Dia pernah ngamaritis sa word expression tani man to na siya pa na yung nakuha sa na Facebook. Maritis. Nasa mabuso mo na marotos. Baka nakiguro ka na alim. Kaya to siya anak farmak na. Bird niya mabalang. Yang nakakad na niyo. Naaalad na ka, nakakukumpaw na ka, nataman sa pisma, nataman sa mga manok. Ang mga native, bantam, sirama, mga manok at dataro, mga bedung. Pangapis ka na ka, taman sa bibi, ganso, pato, na ayam na ka nun. Taman sa pugwe, di mamagurok, taman sa marapati. Na miya masakon sa bibi na dua-dua, bubaya gumama. Na miya kada-kada ka, nakakumapito pulo. Natiga na alim, mantunig kaya pakada ka lang, kaya bibi nga, natiga ka naman magurak. Na suma sa bibi na dinihan pisan sa orak yan, hindi lang manung. Na pagkato siya na kan sa bubero na orak yan, kamatiburun. Basta matiburun, na bubero no to. Nagsibayakan. Na basta amatas, na mamaw no to. Na basta triangle, na bayot to. Kung na di pera nga na kanon. Kung na da orak ka triangle. Eko itibo. O, na sulango-lango na matiburun nun, orak, natiga ka na di bubero, nagsibayakan. Na saan sa manok ka na pununum biyagurak, aliniman yan sa mga orakyan, na pagkuha na kanon sa orakyan, na pasimbyo na ka sa orakabibi. Nakakamabukato rin nga manok ka nitim na ba sa mga orakyan, kaya sambihin sa orakabibi, na pagkagit-tagitan ako, sumingay gira amya kapsap, yam sayan, natatantangan niya lang unang nga mga wata yan. Tingin ito lang nga mga wata ka, lang na marites, na mga laymubu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Napapango anak kanong ka, papano ka aniyan. Oy, napagkagita-gita na ko suminga. Hey, anto na pura term ading ka amaritis. So, tigita no asyoro yan. Di niya nipakatitidawaan sa pamilya niyan. Na di niya nipakatitawnuran sa mga tingadian. Na di niya nipakatitawnuran sa amanan niyan na mga lokasyan. Na di isa, o kapagkini morales o pamilya. Ikinaan niya tagurun ang kanan na kasyuro yan. Ilan yung kalangon na suro yan, nakamatang wala kadagkiawar na doon. Ila agradi sa madras, agis ko na nadagkiawar na doon, dagkiamida na doon. Aba, bestan! Magala! Matang, doon nakiawar na siya nga suro yan. Imanto na tabir ang tanong mga dato, tabir ang tanong mga dato. Nailang nga kalangon na witing sina, di ka din bago sa mama, mga marotos. Nari, hindi mali kabigay siya nga nanduka tao, mayor. Allahu Akbar. No money, no vote. Mabuhay miya kaso miya sumabuhay nga lupa, nasuling nga lupa, nandiyan pa karagun. O di siya tomin pala, nandiyan pa karagun. Miya kaso na nga lupa, o dati pala ka, di ko magitu. Ito ka to, ano ko niya kaso, kabundesip niya nga marana ko. Allahu Akbar. Nadia, ayaw makna niyan. Nadia, ayaw makna niyan. Nasukababaloy, adi kapag-isaysa o tunganay. Pamilya, nakatanga alim. Na kanaabason na kawajib na paralubin ay amanan yan na kainangan na sututungan na yan na may isa na di katababay na di ginawain. Pag-isa na kansakan, ay sumigura kan uway udi. Ito na, pag-isa kan udi, uway. Pakatalugan niyo kung na lagi ako ito na matanong nasa akin nag-alubay ang ano, pakatalugan niyo kung na ano nito nga, kasi hindi bisa ko rin kanubit. Kau tuwa. Na dia ay amanan yan na wajib sukat tutungan na yan. Kata sukatir wallah. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum su'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Al-ayah. Sadaqallahu al-'azim. Ay, mga manusia tugu Allah, mga manusia, na mataan na sa kami, na inadinami sa kana, na puusa mama agubae. Waja'annakum su'uba, na ulyano kiad na merakano apungkano sa mama agubae, na biyan niya misakano apiti kalukasa, piti kabangsa, wakabaina nagpipikhalok saan ino to nalita'arafu na ang kamo makakikilalay ano makilala sa mga bapayo na ano makilala sa mga bubuyo na ano makilala sa mga tinginiyo na ano makilala sa mga tinginisan na ano makilala sa mga pagawatan niyo yan ni ayaw makna niya na kiadlarkan wallah
Allahu Akbar. Lita'arafu ang kanu makakikilalay. Kaiman to na panabiya ko rakano sa diyang kaya akalaniw na alin na katon at tinamisa na ibot na kadikilalay. Na magarid na po sa mga doksiran. Ay pa na ba tingin na makado? Sa susun mabuang kay amran na kaupun minirampay sa tingin na makado na piyakawatan yan sa tunganin yan. Niyagas taka. Ngayon na kalyanan, malumawatan. Ino to at hindi ka makado. Maloko na mawatan, dua-dua kay stick po. Pagari, insan, tingin na makado. Pero na kayo mawatan, tingin na makado, tingin na minsan sa mga amayaw, na sa mga amayaw, na sa mga doksira na magariari. Pero ka mawatan, may apano ba miya katalo? Ngayon na kanan, ay di, naluntungan na katin makatalo. Allahu Akbar, kata nga mga, di mga Arab, kata nga alim. Yang mga sumami nga mga Arab, mga mga Arab. Na di ka mga apa man mga Arab. Apia tingin na maka 50 na ayad na tawagin na akhi, pagariakan, o di na babayakan. Sinabi ng pupakawatan na, nailaman na nga mga sarwang, diyan ka mga sarwang na apia tingin na maka 50 na ayad na tinawagin na insan. Kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo siya? Insan ko yan. Ito, insan ko ito. Kamag-anak namin ito. Na di nga mo na nanganin na kayo. Natatanangan na nga po na. Penabunta lang nabunta naman diri kumaang. Ano ang nagkakilala? Nakatrima kalima. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na mo ito na pasida pa yan. Na di ba po makakawatan na sa pamilya? Na di ito ake kapagada na. Oriulian. Ano makakikilalay sa pamilya? Wajib ang makakikilalay. Na di anto na ibala sa dati. No sa na siya apag kebabian na kanigla kaya imbitaran ako ng dekara reunion. Agi pagkapia-pia gino ka nakadun na o. Kataman sumbawa tanu adam. Magariari na mitimu-timu sila man nakakikilalay siran. Kasa ka man nagila kaya imbitaran na nakapapatay na malukot ka kuyawan. Matang walang yung kapapatay. Nagila kaya imbitaran na reunion na timing. Timing. Nagila kapapatay na malukot. Kata di mo di mangusang tangalim sa kapapatay. Saka na, minkin ako ron. At nakiuras na siya kamanika promosyatan. Panganintang wala di ba siya mapainal? Badila buro nang kaya maseman tuan binda kala pupwetay na ayag panay pupwetay niya na hartatak. Si isa diyan kaya amya ka di magawi. Ada mga dedes sila meron. Tagda ka makadua at tagda ka misan. Si Mek manungiring. At taga matanggaw. Na ina ko, miya ka patagaw niya. Di kami di mag-istorya. Nari baka punihay siya nga kumati na ko minsan na paninatan na. Nugin di ko malakay. Siya ko tunay siya. Dati ka na naik kakay, sportan na kan siya ka. Dari kami di mag-istorya. Nakagya ko siya gawin, tagay. Na minitik siya ka na ubar ka po mga sa siya pagaling ka kami atay. Allahu Akbar, heart attack. Mataan na bubuwi man to, sumakita rado betal. Kata siya nigil, amalog siya kita. Rado baka na maloob ka na pa na. Bunini heart attack. Amatang wala ka na ako. Dagil ako natatanangan ako orang kanino kanan. Adi mabunga mga baya mga darudupat ano, barakang nga limayran. Asa na nakakatanin na nga sa kita radom na kudu. Sabi nga mga baya kang liman yun na baraka. Nang liman yung mga dato na barahu. Kakatanin sa bugas na mapila na niya siya. Yung bali atapay. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kailangan ni gira babub siya kita radom bata. Ado. Nanya ka ginaw siya karong mga baya. No kanan. Tingnan mo. Namata ka sa nakakatano ba may po niya. Kaya na siya. Dumiyado, matang wala. Tiga ka na barakasok mamanaliman yung mga bayi. Diyan kay ang mga dato, tabi na kanuna sasya pa na kanang kaya dato marangi sa karuman na bubaya. Tama na, perangitan na kaiditi sa sabapan wala ka, kapakapipya ginunga, kanabay sa first na desire, kanabay sa kabe, kanabay nito. Kaya syukod ang buwa kasi siya pa ko kapag ka. Na kaya sukuda na kasisiyapan niyan ko amanan ng litar na ka. Na kaya sukuda na kasisiyapan niyan ko amanan niyan na pagiga na ka. Na kaya sukuda na kasisiyapan niyan ko mga wata ka. Na kaya sukuda naman inu ka daw makandarwa katabya tayo ni sabak wala kay karumang ka. Na oryan niya napapasong na kan magsi karong mga babay. Babatuan na ka din sa bagaw. Hindi pagaway ang babay na butalian. Ay buwa tayo nasa ako nagupito. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Saka man na isad na mutuan ang nasinito na si Robin Padilla. Ana dia kan uwi na persibutakan na si Samira nga maranaw. Basta kaya maranaw na persibutakan. Hoy, paman na. Ikida ng mga pedasinito ang mga kantenos. Basi bapa.
Yang muta si kaya Samira kapatid ruguta merano Muslim. Nah si Ruby pa din na Muslim pun. Na anak dia kanong kelepatan ina ko pag-Islam. At yun ang babae hindi sinasaktan. Minamahal. Allahu Akbar. Oh, ano ba pinatapalak? Madakal lang kung gumili daw siya karuman na babae inaluan na natin na bakan sa katapalak. Kung mabumata pang nga. Pakang bato na naparasa ka. Allahu Akbar. Inwari babae. Pakat tangalakawan. Tangalakawan pan. Pero waro-waro babae. Asara ka na ba karumang nga na babae na taekwondo. O niya punya karumang na babae na black belt miyatay ka. O di ka niya pakagati. Pero waro-waro nga babae. Nasa ka nga limang amya katawa-tawa. Allahu Akbar. Oh. Nah, alhamdulillah, tumulak na kapagatingin ako na yan kan, hindi ko ba nadibito siya. Nah, pangapurti na ko niyo pinagi. Nah, yeah, dahil ngalong siya. Nah, orang niya mo, mga ulit na Allah. Dahil anak ka na ano yun? Hindi na makurong kagaya, niya kalala pa niya miniran, pati ka na. Hindi po tarta sa kalana. Kata, wala siyang Allah rin. Nah, orang yan. Nah, dia kaya kapag gano'n na siyang kaariyo niyo na katutungan na yan. Alhamdulillah, kamalong kaya tunggu. Ayaw man na mga uripan wala, na dia kaya kang giginaway, kakababayae ko sabab kurugu, akatutungan na yan. Na adna hadito nabi, katang kay aguruak na alim, isa niya mga ulama saranaw, apa dia guru siya sa Jamiatul Waqf al-Islami. Oh, na adna hadita kataru nabi atina as-sillatur rahim taqulu 'ala al-arsh man wasalani wasalahu Allah wa man qata'ani qatahu Allah. Ayako nabi teruno katutungan na ya diyang kotowa katutungan na ya na matatago ko arsh wallah tagu nabi na dinani terun at na siya din siya tao adi making giginawain di makitutungan na kotungan na yan na siya pan wallah napakadaagan wallah wa man khatani na siya tao aputun na kunyan putun niyan so kapakitutungan na yan putungan na yan naputunun wallahu ta'ala sulimurun wallah. Adang pernah haditham ya alim nabi atina man ahabba ayyubsita rizkahu wa yuns'alu fi athari falyusil rahimah. Siya tahu akababayaan yan tugu nabi ama kabla belangun syuriski wallah na maka perara cuban tuganian ama pia ligasinan ama pia na desganian so kabaya ka akawasaka o kabaya ka kaluwagan ka sa riski o kabayan ka akababayan ka o mga tao kabantog kaya na ko kabaya wallah na ayaman na nasyo Allah na kababayin ka so tunganin ka tugu nabi sallallahu alaihi wasallam di ka pinulak sa tunganin ka. Imanto na isa asakit imanto sa Ranao, sa Del Sur, sa Norte, yun na po nga dua Ranao, na ayad na isa asakit tanong na diyan kaya manan yan, nakatutulong ka sa tunganay. Miya kay tubo ayaw manan yan na delyo perway na ilang kakay nitulak ka kaon. Ano magbuwata ka mama, napakapunga muna ka sa nga tigil kamisan, na pakambalienta nga mga watata tigil makadua. Na tinadiya ko kabaya kapag kapasad niya mag-iswila, pakapasad niya pa si mga di. Ino po na kay gumiraw, sukiwarisan, ada na pakapasad mag-iswila mga di. Kadi ka niyan tayo. Ngayon ito na ka mabu. Tingban mabuka ba na may kaya wata ka na sujual na yung mataw. Aman makaman na di gugisyo sa walay. Naman na pagkagisyo na ko, nangisyo niya man ang isa kawalay ito nga mga nakahon. Napagiraw ka ba diya, di nyo ka ba nang wata ka nang itutula ka tanod. O siya ka ba di ka tado? Miyagas ka. Allahu Akbar. Na manunatulang ang ating di tayo po tunganay kaswata ka na Panginoon nakasapad na babay. Bay ni tula kakadan. O di na ikaduan na. Bay na ni tayo na paagin na ka nang akiran. Para may labo na nga ito panugangan yan. O ay. Imabuha ka na ka lang tabi o. Nailangan ka papasong niya si karuman na nabubay. Tabi ka tala mga dato. Nakagya ko papangan na kanan yan na mata nga pagutero na mga islamusyaw na. May nabulmabu siya pagi din yan kaditiga pangaroman yan na. Assalamualaikum. Imabuha nga pangan na kanan yan na babay. Sinarya mamatay min. Nga ka beta-beta do. Na mapaya ginawang ka. Yung babay, grabe.
Mabtado. Namaling ako, Allahu Akbar. Lagi ako mapangaruman niya na, yatin na sa kami, bula! Bumi mo reality niyan. Inuwa pa no, tuda pa masyong akagi ako panganak-anak ka. Kaan betulong. Ang ama pa magagawang ko ito mga natin yan. Na mabibigyan na nga! Sige, upak namin ulong ka. Naba na karo mga siya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jadi, malu kanun inalayanan. Nang katutungan na yan. Ay, makna na wajib sa katutungan na yan. Kakakababayay. Nakate sa kakaklosan ako tungan na ka. Di na siya kinuha kay Guru Alim. Sang kutuwa kitaba, Tabiyatul Islam wal Awlad. So, di kambiyat tau kung ginawa niyan. Agusik wate ang kay Islami. Naruwa ka niya tinik no. Isa di arba'a ashara al-mahmuda al-qisal. 10 kesabapan ayamanan yan nakakakalusang kakutungan ka. Inuwa kami pagaluya kay pag-apply talo ay dapat yun. Para makalukulus ka mag-usap tingin ka, baba ka, bubu ka, pag-ibatan ka. Pag-aniron na al-ihda, at aliptero na al-ihda na kang gigifta, ang babagaya. Ibarat yan na pumisita ka roon na pumisita ko kay bapa. Ay, pumisita ko kay bubu, pumisita ko kay isan. Nadaan ako siya, mau sa barubad, maot ako sa dudol, maot ako sa bibingka. Nadingap ni pangisi ito na itaypian mga di, bende itaypian, abadak. Namiya ka makaroon, assalamualaikum, nandini kay liya ka, tungan nga pumisita ka na makabit ka sa badak. I do. Iso tayo ba, nasa lagkadan. Namiya kalos pa rin nakasapada ka. Kamabagay, gift. Ay, di di mabagay. Sajap ke babay na pala ka. Na, kadua, akakakalusan ka ko tunganin ka. Akadisadang ka ko tunganin ka. Na aziyara, nakapmibisitay. Pambibisitay. Di di mibisitay. Nagsakatan na tabi na gataro niya kalugaw. Nakuha na sa mga luksano nang dini bukas sa puasa na bukas sa arire na idol mipapanika. Idol, assalamualaikum. Daani, idol, assalamualaikum. Nasakatan naman to na mga tunak-anak na gusto pa nakababay na nabay assalamualaikum. Idol, daani, assalamualaikum. Kaya nga di mat, ini, yung betul at yung naka. Patig siya ko na di nga pre-play, miyatay nga siya ka. Yung mabupada ka ba yun, miyatay. Dahil udah kamanaki na asan. May mamasya ko ay nasa lamin na nalangon sinta. Di na naman piya. Paman nakambibisita eh. Kaya sa mga luksan, kaya nga, paintagwad na utala at pagkamuya nga unurabutan na luksan. Kaya mga luksan. Napagato sana kan. Nasa puno ko ibu di ka no makambisita ay agustutungan na ka. Makapagulaya na umani siya na pungguro kadiyong kota kaya bismisan niya kami lay. Na mamisita ka ko itong pagagama, lataro to pasiran na ayaman na komplek. Ang makukuha lang sa kapag-Islam. Ay bumana maridibat kaya nang napsimba na nakakatawan niya man nga pisimba nila na riba tanan kana berginan so Nabiula Isa katangalim ka so Nabiula Isa na matatag sa langit nabudinan so Nabiula Isa ang nga napakarapa nila nun kakaywa kiyanan akaywa nonok apakadalakas nila na ibukas sa sapangan na kiyataw niyan at tatagod na lang beriyaw doon niya napakaguguro kong darogo o manila mo man na Santa Maria Elementary School sa ngalan ng Ama, Ina, Tatay, Espiritu, Pakiwatan, mga talot, baka 5. Kadi sila din mamamaraka. Kadi ka bedi piuro. Oy, bayaran na pero na bedi piuro. Ati ayaw maana na bedi nang sulad bilang siya, yung natototok siya. Na di na mikurang kaya kau pa makapag-Islam siya, tarotop din. Perfect. Completely na ayamanan niya na tarutop so ayamanan niya na di na pag-Islam. O pa makasya ni kapat ko karuma. O asya ni katuwa mga pipiak ni kakaruma. Alam mo na mga sarwa? Tabir ka ng mga bay. At magbubay ang marang nagkalawanan niya na kay sarwa niya kakaruma. Baka makanap ko nga sa medias. Pagkano niya matanggaw. Pagkuna sa nga sa ating. Yung mabuhay nga marang Baka makana. Namya sukat ka do. Do. Niyaw pa kaulong ako. Ano ka pa nung bali? Niyating ko sa Allahu Akbar. Wala ba lang ko namaranaw? Subay na patkakanasi na aya pinaka number 1 nang utay kapat. Sa nga pa dyan nga kapat. Inshallah, Ato nang utay kapat, nabay ang marapatik. Sa kanop man ang mga bai. Marapatik. Yun na marapatik. Na isa na napapano kami kapi parasya. Ladatara na nubay ang marapatik. Dideng kele karuman niya na mama ubama ka AAB.
Api apan mararata ginawa niya na makomong si karuman niya na diupagin si bato baga karata ginawa niya. Makasih nga, biyan. Api ang tunay niya sukati karuman niya nakadalong pa na maswat, kamyado pa nagadunggong. Na daun maswat na dinanong pagkisipat na bundo maswat, mamantin ang masaswato. Na hindi! Ay di tay bok na Allah, ito na pagkapatapatay din. Nadyan niyang gulaw la kabagkarata ginawa karuman niya na mama. Anto na panibay ang marapatik, na baiya kaya makasasala sa karuman niya na mama. Api akan na ba honorable sa karuman niya na pagkapromote na mayor. Kapag iman ubabay ang marapatik kaya si karuman nga na ba mayor, natalwan ka sa mayor, lang na ito nagturo na mayor, biya promote ka. Mamanga si karuman nga disyator na nga gusto ni mama, pagkapumukul na badmisyator. Napiya ka na nga sa kaginawa nga, biya kasi kwad na di man si karuman ka, nagagagawa di man, sa kanilya kwad di man, natalwan na ka, mayor! Baka di siya mayor no, kato sa kaping kami at tunggong, ay babatado ko lamisaan. Takin mo siya, may babatado ko lamisaan, nabaka-baka. Di pa niyawan ra ka mabuka, pamoko ka. Namya ka, titin na nga sumada ka lataw, na dito na sasamat ng pinsigaro mga kamatetiyo na, atara ko da pa na. Namya ka, nito na sa mga tao, mayor matay, mayor pisariya siya kini. Tingnan mayor, katilo na karuman na siya mayor. Mayor niya siya karuman yan. Nagira ko na nari mayor, betapam siya ito, nari mayor, mayor. Nasya lima magitong, anong siya ranan niya mayor? Siya kalabos siya kay, isa silda tres, nagira ko na pupang na niya ulo niyan. Namiya promote kasi karumang ka, ba yung marapati, ayaw pa na kay sa abay yung marapati ka na padakanuro ng mga bae, na di mailay, karuman yan amama, aba madilis alay na buntari karuman yan ababay. Pama na din kailan siya kamuga, bagi nga bukid nadataro kawat. Oy, pain na kapakilaw ni karuman yan, Allahu Akbar. Sobra sa pipinturan na para siya sa skin coat. Matang wallah, taman sa mudul na timing. Taman sa kiray, napakada nang sa langit. Kapya Malaysia. Allahu Akbar, ba yung marapati. Sa kanas ka naman mga benak, nabakar kami kumita nga nakapamadaw. Asara di tanto-tanto, pagkasubsobra. So kapamirkim na usun na haram, katang adim, haram markan mga bay, o ba niyo pula na kaon. O man niyo pagkabor kan wadat, wa kan o ba niyo makaram, nakasina amay to. Na ba kanong pamirkim na si Busawalay, ba iya marapatik, ay buwag pagkabaw niyo na si karuman niya na mama. Ay madakal man na bay, at tabir kan mga bay, na daw kaburo ni karuman niya na mamot. Ay buwag kabaw niya na wait palawin. Madap man na dikit. Madap man na tekasi tuwil. Malaburo nang uta wait palawin ni giraw, na isa sanggarin niya nga ngirong niya. Napakasi sa liudan yung nang tawet na panawin na bubukaan niya nung pana. Kaya namin pakapangiskibisyon na. Nauman niyang gamit na nakatalunan sa mga katuwa-tuwa kalungat. Matakuan na. Mabuhay masasuya ka rin mga na di makapamimikilan. Ito na mga di, tatagin na pa niyo, pahin na. Di nga papantagay so pinto walayo pa daka. Sikasakawan na, di na sa diwang, natatagin ko daka. Nabiya ka sa alam na, paparantan ka so pa ito pa daka. Tatali ko din sa lawalaw, napiyan niya kalarakan na dabang alayan nakamatakada din na nga mga talading. Aduh, sa kanong, yung malong ako bun. Adi sa diyang uta papantagan na kaso, paitawalaw pa daka, Assalamualaikum! Nali ka nga niyan. Kada ka pa naman kaso, sumyulukid. Ilang man nga mga sarwang, tao po. Magkasino po sila, ako, lalakan. Nadi sila sul, o di sila pakasulog iwalay. Sige, pasok na kayo. Pumasok na kayo, sige na. Sige. Na makasulsinan, dahil siya maguntod, tama siya din nga siya napakauntod. Sibaw po na kayo. Nangamaranaw, nga pa na pangasaw din na miyadid. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niya tanong. Hindi. Miyaw na sa lang. Sabi mo na nakasakod. Niya makatuwa-tuwa. Napagmaan ako ito ay pagkanakanaw, binabon miya ka, sulok ka, kaya bistuhan ka. Dahil ako na pinaro siya ang kwarto, kadi manurong. Grabe. Miya siya ka. Di man nga mga sarwang no uwaya pagagama lataro to pasiran na ayaman na komplek ang makukuha sa kapag Islam. Ay bumana marilibat kaya nang napsimba nila nakatawa ni man nga pasimba nila na ribatanan kana baginan so Nabiula Isa. Katangali maso Nabiula Isa na matatag sa langit. Nabudinan so Nabiula Isa ang nga napakarapa nila nun. Kakaywa kiyanan. Akaywa nonok. Apakadalakas nila na ibuka sa sapangan nagyataw niyan. At tatagom na lang beriyaw doon niya napakaguguro kong jarogo. O manila mo mana Santa Maria Elementary School sa ngalan ng Ama, Ina, Tatay, Espiritu, Pakiwatan, mga talot, yung pangalima. Sabi sila din, Mama Maraka. Ay kabedi tiyo.
Oy, bayaran na pero na bani piyo. Ati aya maknanya na badi na sala bilay siya yung natototok siya. Na di na bikurang kaya kau pa makapag-Islam siya tarutop din. Perfect. Completely na ayamanan niya na tarutop so ayamanan niya na di na nikapag-Islam. O pa makasara ni kapat ko karoma. O asira ni kaptuaga mga pipiak ni kaperoma. Alam mo na mga sarwa? Tabir ka ng mga bay. Kad magbubay ang na kalawanan niya na kay sarwa sa kaperoma. Baka makanap ko nga sa medias. Pagkano mo niya matanggaw. Pagkuna sa nga sa ating. Yung mo nga maranaw. Baka makana. Namya sukat ka. Nyaw pa ka ulong. Ano ka pa nung balik? Nyating ko siya. Allahu Akbar. Wala ba lang ko na maranaw? Subay na patkakalasi. Na aya pinaka number 1 nangutay kapat. Sa ngano pa dyan nga kapat. Inshallah, ato nangutay kapat, nabay ang marapatik. Sa kanop man ang mga bai. Marapatik. Yung na marapatik, na isa na napapano kami kapi parasya. Nadatara na nubay ang marapatik ka, dideng kele karuman niya na mama ubama ka AAB. Api apan mararatagin noon yan, makumon si karuman niya na di upagin si bato bagkakaratagin noon yan. Makasya nga, nabiyan. Api ang tunay niya suwati karuman niya, nakadarong pa na masuwat, kanya doon pa nagadunggong. Na daun masuwat, na di na nung pagkisipat na bundo masuwat, mamantin na masuwat, na ay di, tay bak manaya. Allah, ito lang pagkapatapatay din. Na ganyan gulaw la ka bagkaratagin na karuman niya na mama. Anto na panibay ang marapatik, na baiya kaya makasasala sa karuman niya na mama. Api akan na ba honorable sa karuman niya na pagkapromote na mayor. Kapag yung manububay ang marapatik kaya si karuman nga na ba mayor, natalwan ka sa mayor, lang na taon nagtulong na mayor, dia promote ka. Mga si karuman nga disyator na, yung gusto ni mama, pagkapumukul na, badmisyator. Napiya ka na nga sa kaginawa nga, di orang siya kuwad na di man siya karuman ka, nagkakawad man, sa kanila kuwad man, natalwan ka, mayor! Baka disyator mayor na, koto sa kaping kami at tunggong, ay babatado ko lamisaan. Kakin mo siya, hindi babatado ko lamisaan, nabaka-baka. Dahil paniyawan ra ka mabuka, pamoko ka. Namya ka, titin nga sumada ka lataw, na dito na sasamat ng bisikaro mga kamatetiyo na, atara ko na pa na. Namya ka, nito nga sa mga tao, mayor matay, mayor siya siya kini. Tingnan mayor, katilo na karuman na siya mayor. Niya, mayor niya siya karuman yan. Naging ako na nari mayor, betapam siya ito, nari mayor, mayor. Nagsya lima magitong, anong siya ranan niya mayor? Siya kalabos sa akin. Siya silde pres. Hindi rin ako napugpang namin ulo niyan. Nami promote kasi karumang ka. Ba yung marapatik. Ayaw pa na kaya siya ba yung marapatik na padakanuro ng mga bae. Na di mailay karuman yan amama. Aba madiris alay na buntari karuman yan ababay. Mama na din kailan sa kamuga. Ba di na bugin na dataro kawat. Oy, pain na ka. Kaya pokoma dia ka bulan Ramadan. Ay buwan muna sapon lagu patagawi. Wanta ka sapon lagu talugawi. Balikin na ka Ramadan ya Allah. Sampai kami nga sa Ramadan. Na pokoma Ramadan ya, na pakakuatan nulung sa balas. Ang mga dato na sobra apa kakuasa badas sa mga bay. Kasi ramanikira sa isang Ramadan. Sila ni paninindihan, ipopuasa, ilalapis. Tungo nagsapingan, inao, ay hamak na niyan. Mana managal ba ka mga bigira Ramadan? Na adin na hadita miyabat yakan na aadris na kanwaya mga baya marapatik. At Nabi sallallahu alaihi wasallam mami imra'a tatlubu rida zawjaha fi Ramadan. Na atugu Nabi abay aigil Ramadan na di pangilubaan siya o kito babay akapat keswaswatan yang kekaruman niya na mama paulan-ulan na Ramadan. Na atugu Nabi akakalimin na balas ino tatugu Nabi na ayabadas sa kakwanian na padiyang ko surga sa Siti Maryam Agu Siti Asya. Dia buat kaswatan nga kekaruman kaigira Ramadan. Ay dapat ko ni ginamya ko masya na karong mga amya mamasan sa itlapiso buwasan niyo na aalaw na kabubay. Ado are tas yang na selfie nga duga ko ang kaon. Ana lumibag na po si karong mga mama. Bata na po pa surgan wala timing. Ya swatar ka si karong mga. Na pano ba kami kagirawa mo ba ya? Ado bien to ni kinumang kaya ay patangastan mantri sila tanong. Natigi karong mga kamano ka lagi yan. Kaya pumunto na ka naman o kada lalagyan ng napultri. Kada manalalagan ay buka taon yan nagdak. Batad na ka man ang utaman o kawiyawi ko napultri ko. Ako kurangan na. Pag-isin niya kada sa duhang. Namiya ka ginawa mabuang ang karumang ka. Ay dumano kada lalagyan.
Oy, namanya kagirok masih karomang ka abubaya. Antoni kidi sa nga manok kada lagi. Namanya kadad na poso ka mamakap ke baya ka kami suat kau na. Namanya kagirok nga abubaya. Antoni kidi sa nga manok kada lagi. Pagadubo no pemerito no tinula no siyawa no peparan. Sama buah mama na lumibali baga poso ka na sumya nga sa may tawata adita taa. Ati ka mama ba ko ang budina. Aduh budina. Namatang kami aswa-aswa terkap masih karumang kaabama. Namanya ka surga ka babay. Di nang subay amarapati kada tari insyaallah. Na ayah ko yawron nangatalo. Pangitawala di karong padu. Di ko yawron. Anto nang uta paganiro na bay. Pinutigan ko yaw. Baya rengit. Punaya karong mau dato na bay rengit na miatay ka. Ape dawasan ada taro barin nak mada taro kata kaloda. Muni din. Ilang manigar mumusyet ka kasudang ngarngit na baka turuwa. Ito na nga kaya mor ka na drum. Punip mutunga sa otargit na drum. Puno ba miya duwar ngitang miya matay ka no. Baka turuwa. Dapat kang tabir ka ada to. Tabir ka na mga bay. Neno ka siya kong turu ka dahil mo turu na babay. Naya karo mga nabo yarang etandili ka pagiga kagagaw kami ang undisyo nga mabuo. Naura ka ubesi karo mga bebe namiyo ni karang nami kano ka man matang walo dikan pagidya sa widaakan. Adi man nabo iya kana ba rangit. Okay nami ka gengge ni katero. Dadi kan makap sinabuta ako mamakap. Di nga sibut ni katero kanya makagege ni katero. Nadi di ni kapaka tidawa. Ubak ba masasasadan ako ng mga datang ng kang. Para ka lumatangan! Kaya nung tadi makatino ka sa lakot kakuha nga, di ka kusibutan. At yung ito mga bunga, pag-nungan ko na, katataman! Tama na pa makalumbatang nga mabuha, miya mo kaya pumasa na kasadan na, di so bago. Kanap man o ba pumakalumbatang na ka na isla mosyon? Tigi ka na mga kawang, abati ka, baka pumasa sa sida. Naso bego tigi karo mga mama kaawaan ka pamana lang una pangalabakan ay mapay na suka tertang kayo kado ababay na babay at tambuan bumiya karo mga babay na tambuan miyatay ka tadi nga na tambuan na basta amaguli na magmuto namiyatay tanong nadataran na no karo mga biya tambuan na basta amaguni na awatang ka. Aku pa kanina ulunga. Kaya paano ba mirili ka? Pitero raka! Dito na nakala! Awatangad. Social distancing. Please, 4 meters. Naba 2 meters, 4 meters. Naskatan ng babuha mga mama, na ginamiling kasi karumang kaapag kararangitan. Inauna malung. Malwa ka na inadayo. Ayamaan na niyan. Nabay iya marapati ka na dataryo. Mga pipi ka karama. Sakat ka numabuha mga dato. Miya makapiya-piya tayo ka karama. So kapag kababay tanong ko mga karama tanong. Na inipong ko kaya kami marakatanong. Na dapat na taman naman to. Na bang ko ba napagpaguman isang gagawin ka. Dago so kapag kababay nga kikaramang ka. Tabir ka tanong mga dato. Kung nabay bukap kababay nga kikaramang nga. Nagi bagong kasalakan no. Nakagi ako pamagapang ano niya. Ako sabihin pakapapaten na kangingiling apa na. O mga panamamanginin ng open espesyala. Ya Allah, dia nga karumak na babayami siya ke. Pakapapatayin, kaya randuta. Bunuang kabade. Kebeli ko makate po. Eno kaya randuti ka, di na di pakapamipi na, di na lang nagalabak nga, di na pa napagugupan. Katini tuman ni kada agagangon na do. Ya Allah, inaw karumak na ya. Inaw niya kapuluksan na kami. Minbabawata kami niya kada-kada-kadawatami. Na kami niya makabalag. Ya Allah. Na pungan nila kaya Allah tumaning kapasyang murian. Pakabagirang karak niya Allah. Karumak na ya. Kadin kaya karumak niya Allah. Niya ka magatos sa lagun. Niya ka ni magpuluragun. Na ayamaan na niya. Na isa kami sa kaiga. Na isa kami sa kakan. Na isa kami sa katmusawira. Na kayamanan ang kotwa din niya kagkababayay karumaing. Lo tayo pati runo. Ayaman na niyan. Aya ikapata kakeklosan ka ko tunganayin ka na atasadako ala fakrihim. Na sabing saan na rakiyan ko pamilya. Kalan, sabing saan na tamo kinun na igira ang dilibir ka sa zakat, na pumabugay ka sa sadaka, na dengkaw na una iso tunganayin ka.
keklos ka sa tunganin ka. O puna ame ka pendia ka, nagsedekah ka, nada anak ko na pugunay sa tunganin ka, nagkeklos ka sa tunganin ka, nagkebubay ka pa tunganin ka. Baad na mga tunganin nga tabi ako beri, nadi ka dinidikat, nasa lakop ka tapan yan, para pengaan nagsasabala, so zakat ka usadekah ka, nadi ka tunganin ka madagsito, anak ko beri ng tabi, nadi ngopsikan, nadi ka keklos sa tunganin ka. Ayako na ikanem akakeklosan ka, o tunganin ka. Na aswala ala ahwalikum nakapamagisi ko batadiw. Assalamualaikum. Tani masusway bubu. Si bapa tani masusway. Ay si karo mga tani masusway. Ay mana niyan na pagisi na kawanto na imababatadilan paparuto sa kapagkaklosan kasi ko tunganin ka. Ay ako na ikapito akakaklosan ka ko tunganin ka. Na addu'a alaihim na pagpamangani na kasiran igna adik ka din dua na pagpadang kasiran ko panganing ka ubaad na pinsya na ka magatin sa board mati magatin sa bar oy na apya dali na katiro na kiyato ko na ka magatin sa board bar na pamangani na kakwala ya Allah yung uta tingda kami siya yung uta bubuakan yung uta bapa ka na magatin sa board na padang kako pumakapas na ka kadina sumya alin nabiya katanga alin ala makna na hadith isa ka tarima na pangani na sa pamanganing ka ko pagaling ka muslima sekreto. So, pamangnin na kako pagaling ka Muslim sa sekreto na kaya bumatarong na sa Allah. Natatarim ananan. Ka uma-engineer siya kito atunganin ka. Na umamistres itunganin ka. Na ayaw man na mestra na saka. Na uma-engineer siya pa na kanema na engineer siya. Atunganin ka niyan. Kami ni pamangnin ka sikwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na di na ni kakiklosan ako tunganin ka. Ikawalo, akakiklosan ka ko tunganin ka. Na so mga tutuway edad. So mga tutuway edad ang mga kaka. Na pagadatan o mga arisabot ataw. Na sumabu sa mga ari isa tao, na kalimuon ng mga kaka sa mga ari sa tao. Ipangali mo sa mga ari. Tunwari ang ari katanua, insan tanua, ari tanua, dun mga pangaruma. Dagi mga pangaruma, kadami pangaruman yan. Nakinakontribusyon ng tanua, siya nga tanuro na pamilya. Pagkapangaruma tanong siya, kaya namataw niya kapya-pya. Nagkakalosa ka, so tunganay ka. Ay, ika siyaw. Akakaklosan ka kutunganin ka na idada'aka fa'ajibuhu na igira inibitar ka niyan na ating kaon. Gawing tano na uda-ujur ka na ating kaon. Pagkakay ka ko na ating kaon kaditi pada kakaklosan ka kutunganin ka. Na diya, kaya sabutan tanong ya, katutungan na ya. Antonak manibada so katutungan na ya, kang giginaway. Allah, idkhalul jannah, ipakasorga. Ato ni ba na sa katutungan niya, kang ginawa Kakikababi ko tunganay, na idkhalo sururul amwat, na pupakapi ang ginawa, umiyamatay ko mga kubayan, kapupakikinan wallah, adaw ko to sa mga apuka, ito sa mga matayo, amiyag isa-isa, na may ginaway, na pagkasabapan, akapupakapi ang ginawa, mga tao sa iyong kuta ko ba? La ilaha illallah. إنه إن شاء الله قعدنا ميالوش حديث سنوغ ميبتع سنوتوا الحياة بعد الموت آيات تكلس إنجليز لدى life after death نرونا نمي في سورات أدنى مسا أدنى دوي أسو mga Muslim